Nagpahayag ng pagkakadismaya ang isang grupo ng magsasaka sa pagpapalawig ng Executive Order No. 50 o ang mababantari pa sa ilang imported products tulad ng bigas, mais at karneng baboy. Sa panayam ng SMNI News kay Philippine Chamber of Agriculture and Food Incorporated o President Danny Fausto, bagamat inaasa ang pagbos ng supply ng agri-products gaya ng bigas ay hindi naman ani nila. Nakikita na bababa ang presyo nito sa merkado talagang uh, kailangan pa rin nating mag-import. But to bring down, for example, prices ng or oh, price of the rice, uh, mukhang titingnan mo dyan anong pinanggagalingan ng puhunan ng mga traders at mga millers. Yung farm gate price kasi, nasa, sabi ko nga, nasa 23 ang benchmark ng NFA. NFA. So yun ang panggagalingan yan. Hindi pwedeng bumaba pa rin. Hindi na magbebenta yung mga traders pag ganun. Gayet pa nito mas binibigyan ngayon ng gobyerno na suporta ang kabuhayan ng magsasaka sa ibang bansa kumpara sa local farmers dahil sa patuloy na pag-import. We will now be relying our uh, food uh, security to other countries uh, and we will now be propagating the income of uh, other Or foreign farmers is then sarili nating bansa. Sa halip naman anya na mag-import ng mag-import, dapat anyang ang pagtuunan ng pamalaan kung paano matutulungan ang mga lokal na magsasaka. Uh, hindi nila na these are temporary measures. Uh, kailangan natin yung long-term sustainable measures like yung local production. Dapat tingnan natin, uh, how can we now compete? How are, uh, paano makakompete ang ating mga local producers? Eh for example sa United States uh meron silang uh, subsidy and uh, assistance to the agricultural sector 1.2 billion dollars starting this year. This year nagpalabas na sila ng 300 million dollars. Uh but that that's a total of 1.2 billion dollars. Eh, sa Pilipinas anong meron tayo? Wala tayong access sa utang, sa kapital, ano? Uh, credit access, wala tayong irigasyon. Wala wala tayong technology, kulang na kulang ating technology. Gaano ang ang releases at disbursement ng Philmec sa mechanization ilan ang ibinalik nilang pera uh, sa ating coconut farmers ilan ang binalik na pera ng Philippine Coconut Authority yung disbursement yung absorptive capacity ng ating uh, gobyerno yung mga pulisya natin na uh, dapat yung mga farmers bibigyan ng green lane to access market. Eh, hindi pa hirapan. Nilalayo naman nun ang naturang EO na matiyak na magiging abot kaya ang presyo ng mga bilihin sa gitna ng nagbabantang epekto ng El Nino phenomenon at African Swine Fever. Para sa si Diyos at sa Pilipinas, kung mahal, ako si Valdivine Gracia, SMNI News.